Okay, good day. May imbag na aldaw kanya tayo amin, months and series. Ituloy tayo dito yung lessons tayo. Klaruan tayo lang, anya. Dahil ito yung i-discuss tayo kasi dito yung new lesson nga talaga dito i-discuss kon. Kit i-discuss kon to may lang dyan classroom, okay? Kasi kung nak-i-di post ko di last week. Para lang ka nag-i board, yan noon ti mo bubrayon. Gusto met ba city, ag kita ka lagi lessons. Tap na mas prepared tayo ito, no? Sumrak, no? Panagsisirek. By the way, I will not give any requirements po during this break because of the COVID-19. Ito tinadesisyon nak, but I will try to post as many videos nga sa kastoy. And maybe, baka sublak pa yung lessons tayo nga dati. Dito plano ka niya. For now, dito ito may discuss. Dito note yun. Ano kita nyo, G-note nyo actually. Diyan yung first page na ito muna na ngayon kabil ka day optional standard deductions. May met niyo na tayo dyan makon ko ng regular allowable deduction. Dahil pa i-discuss tayo before dahil dyan OSD. Now, nusubliam dahil itap noon kayo nga malito. Dapat nga konsulta tayo ulit yung income statement. Dahil kalaruan tayo. Di pinaka-komplikasyon na. Dahil ito yung business income. Yung pa nag-compute ito. Nakasla different kundi dyan normal yung accounting way. Pinag-compute yung income statement. Basically, nakapokus kada ito yung other expenses. Dahil ito yung actually pagpapatangan tayo. Dahil ito yung may kabil. Ito yung mga ko ng other expenses. So, dahil ito yung may kabil. Dahil ito yung mga ko ng regular allowable deductions. Although, dapat dahil special deductions. Kaya nadamot dahil option mo OSD. Dahil ito yung regular. Mabalin nga yung kabil dito wherein adagay rules may panggap ka dagito nga class expenses. So DJT pagpapatangan na kita ta. So erogi tayo dito yung ko na general business expense dagay common types beginning with salaries and wages kun ano to paid compensation for personal services actually rendered. So dagito dagay ibaybayad mo kada iti taom dati kaheram dati para aramid mo ti produkto para gatang mo ti produkto barbershop ka dahil barber mo etc. Dahito ibaybayad mo kanya of course dahito expense gastos mo. So may kabil commonly dito yung ko ng other expenses pero kasto yan dati rule na dati ko na dato rule withholding tax should be deducted and remitted to the BIR. So kaya nasa una to tapno dahito ikat accepted nga expense kung may deduct di gross income dapat dahil with tax na kat na i-deduct. Diyan nga income tax da, diba? Dagito yung ngagsweldo damot di sarili da income tax. Now, tapno agbal nga may iraaman nga may i-deduct kung other expenses dapat dahil tax da na withhold kina-remit daytoy makinbagi daytoy business. Nuhan na nga naramid daytoy han nga mabalin nga igraman daytoy nga salaries and wages as part po nung ating other expenses or itong regular allowable deductions. Letter B, we have this compensation po for injuries, death, and pensions. So this includes compensation for injuries, terminal pays, and death benefits. Kumbaga, dati na injured ng empleyado, kapudya trabaho na, example, na may isa kang car wash boy, na igalis, na patpat, na injured, so na hospital, etc. So, di pa nagpastuloy di sweldo na, included latas expense, expiring ko malaeng, hantay man niya daw at kat natay, kat adented mo makon ko ng terminal pay, kasi di Dechinted mga terminal pay, expense matla, di uno death benefits and etc. Then we have supplies expense, the cost of the supplies that was consumed. So, nukon ko ng mga supplies po, dito dagay small. Dagay siya yung mga, ususaran tayo may isang business nga, ti cost na kat, small lang, wano ba, sitla ang ti cost na, wano ba, nababala ang iti, cost na sa papel, ball, pen, tapes, and etc. Ito tag-fall supplies expense. Now, actually, kung komplikado pa dito kasi lati sistema na kumaday, kasi lati panag-compute yung cost of goods sold, pero
Hantay unay nga kakomplikaduanan. So, kastalat din, niya. Direct to the point that time. Then we also have traveling expenses. These are expenses incurred within and outside the country while away from home in the pursuit of trade, business, and profession. Ang pinaka-crucial po dito, so, is it na itikdot nyo is dapat po yung ibibigay po na pang travel o expenses ng travel, pang gasolina, pang bayad ng ticket sa aeroplano kung mag-aeroplano po, pang lodge po sa hotel, yung babayad mo sa etc. Dapat po ginawa yon or kaya nag-travel po yung tao na yon o ikaw na owner o yung empleyado is for the business. Kapag personal yan ng owner, of course, wag nyo pong isama as a general business expense. Then we have the rent expense. Of course, these are the expenses incurred for the continued use or possession or property that is not owned by the business. So, dito yung amutay mo natin. Dito yung renta nga makon ko na. Again, additional complications na dito yung muray na natin ngayon discuss siguro. So, the importante dito, of course, yung nabayadan ng rent. Una di dapat mga bayadan ng renta for that year, dagi kat isamam amin for that rent expense. Now, iti general business expense, ti pinaka-komplikado kat dito mo ko na representation expense. These are entertainment, amusement, recreation expenses incurred to pursue business. So, kasla ko man nagpa-Christmas party ka. And yung mga gusto di Christmas party, so they may include ito mo ko na representation expense. Muna dati kliyente mo kat pinabuyaan pa isuda. Sila makadil mo ko mga dati pabuya mo, sila tapnumet maaram jerik nada kasi jay. And cheta uno insend mo dagiti empleyado for a tour as the benefit damit. Pagliliwaan damit kasi jay dagiti yung sumakit representation expense. Now dati rule na datoy. There's a ceiling for this expense 0.5%. So kasla 0.5% data so na decimal mo 0.005 of net sales for business engaged in sales of goods. Tapos 1% naman po para dyan again engaged to sales of service. Take note nyo, tipang-multiplyan dito po ko datoy net sales niya, datoy. Haan nga datoy, ang G sales. Sunod yung mga ko ng gross sales, datoy net sales. Yan naibawas mo dyan, sales discount and sales return and allowances. So that example daw, if a service business incurred 38,000 actual representation expense. Kung nato yan, again, the kliyente na, nagpabuya, invite the singers kasi nagpakain for that clients. But its net revenue is 3,201,000. It can only deduct how much? 32,000 pesos and 32,010 pesos po. Hindi mabalinda lang i-deductin. Hanga di 38,000. Abay, kasi tirul tayo ceiling. So, dito makompute mo, dito 1.5% kuno dito 1%. DJ mo ko na nga ceiling. Again, niya di ceiling. DJ maximum lang nga mabalin mo ikabil. Malagip yun. Kasi DJ, de minimis nga na magpapatangan tayo. Kasi dyan. So, dito lang di maximum amount nga mabalin mo nga ikabil as expense. Dito 32,010. Iso nga mo nga ikabil dyan 38,000. Nukat DJ 32,010 pesos.